Welcome to LuvLiNes. Yan yung ating ingredients. Na-chop ko na ng manipis yung ampalaya. Tapos hugas na silang lahat. Ang itlog, mamaya na siya guguluhin. Bulabugin siya later. Alright, tara, let's cook. Let's start cooking. Okay, at dahil gagamit tayo ng powder, garlic powder sa onion powder, ang unahin ay kamatis naman, yung veggies naman. Okay, kaya ka na. Mauna na yung panimpla. Ang mga gulay, ampalaya. Baliktad sa inverted ko. Dahil na powder. Huli na natin yung powder. Garlic powder. Garlic powder. Then, onion powder. Yung konting asin. Tapos, yung tubig. Konti lang na tubig. Sabi na si Ellen. Beautiful. Colorful, lovely. Makulay. And then, pwede na ilagay ito. Peppers. It's so lovely. Tikman na natin ito afterwards. Maganda kasi yung colorful. LuvLiNes Junior, gusto niya yung makulay at may sabaw. Tikimin. Tama ng timpla. Alright, it's done. Our ampalaya. Ginisang ampalaya. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.